Downshift, Kaycee here, and welcome back to my YouTube channel. Now for today's vlog is we're on our way to Bicol, and today is October 27. Ano oras na ba? 28 na, ayan. So possible 28 kami ng umaga ng makakarating ng Bicol or gabi, ganun, or hapon. Ngayon, nasa Dasma pa lang kami. Dasma na ba or ano? Basta dito pa lang kami, Cavite pa lang kami, di pa nakakalayo. Ngayon ay hirap na akes kasi medyo, yun nga, malabo mata ko. Medyo nahinaan ako sa ilaw ni Genio. Kasi nga, diba, sanay ako sa RS150 na merong auxiliary light. Kaya, pinauna ko si Vinci para siya mag-guide sa akin. Especially sa mga lubak. Kasi ayoko na ulit ma-shoot. Yan po yung reason. Hindi naman dahil sa walang kwentang boyfriend ko sinasabi sa mga comment section na dapat daw ko yung mauuna. Mas prefer ko po na siya mauna, lalo na sa lugar na hindi ko kabisado. Kaya technically parang sinusundan ko lang kung saan siya papunta. And yung pagkakalaglag ng cellphone guys, aksidente naman yun. Walang may gusto nun. So ayun, siguro will update na lang kung sana kami abutan or kung may ganap. Kasi puro lang naman tayo biyahe. At the same time, hindi nyo masyado makikita yung dinadaan namin kasi madilim. So ayun, update na lang ako guys. 82 kilometers later. So ayun guys, dito na kami sa San Pablo and time check, it's 2:49. Nagpalit lang kami ng bag ni Vinci. Yung pusa nandiyan na lang sa kanya and yung mga gadgets namin is nasa akin. So ayan, maya maya siguro take off na kami. And chinecheck ko din naman yung alaga namin pusa. Yan, sobrang kulit. Sobrang ginulo na nila yung kwarto namin. So yan, take off na kami. Mag-update na lang ulit ako guys kapag nag-stop over na ulit kami. A few moments later. So hi guys, nandito na kami sa Gumaka. Hindi na ako nakapag-update nung kanina kasi tinago ko na din naman tong GoPro ko para hindi magtapak ulit. Kaya nintay ko na lang na uminit para kahit papaano mas safe. And ngayon diretso na kami ng Bicol. Siguro next stopover namin is Libmana na. So enjoy na lang sa ride or update na lang ako kapag may ganap. Pwede mag-extra. Sige. Pag tinawag ka ng kalikasan, sa patron ka abot. Sus! Approximately 10 hours later. So, ayan guys, andito na kami sa Tagkawayan. Ayan, nagpahinga lang din kami at nag-lunch kasi wala kami breakfast. Technically, nagtuloy-tuloy lang din yung biyahe namin. May stopover kami pero hindi kumain, kundi rehydrate lang. Ganun. Inom lang ng tubig, inom ng pampagising. So, yun lang yung ginagawa namin every time may stopover. Kapag maulan, silong, ganun lang yun. Pasensya na din kung palagi update yung nagagawa ko after namin mag-take off. Kasi kanina, sobrang malakas umulan or malakas yung ulan. Kaya tinago ko itong Hero 4 ko para di magtupak gaya nung dati kong Hero 4 na kahit hindi naman siya naka-on, since sa labas siya na ulanan, di naman din napapasukan ng tubig. Parang nagmo-moist lang. Ayun, nagtotopak siya. Ayaw niya mag-on or ayaw niya mag-record. Kaya ginawa ko, tinago ko na lang din siya ngayon. Hinintay ko na lang na uminit totally para gamitin din siya. Di ko din naman siya mailabas lang din kasi paiba-iba yung weather dito sa Bicol. Umuulan tapos biglang iinit. Isa naman kahit na mainit naambon. Kaya wala akong choice kundi ganitong situation ang aking record. And by the way, baka gabihin na kami makauwi sa bahay kasi nagbabaga lang talaga kami dito sa part ng Tagkawayan, Ragay, Del Gallego, Sipokot kasi sobrang tagtag at malubak. Kailangan natin mag-double ingat kasi ang gamit natin is si Genio. So since pinahiram sa atin, kailangan natin ingatan. Ganun yarn, hindi yung mga pinahiram na nga balasubas kung makagamit.
Aray ko. Pa? Saan ang punta? Sa Ginubatan Albay tawe. Patingin na lang po ng mga ID. May mga swab test po kayo. Meron pa. Patingin na lang po. Vaccinated, right po kailangan. Kahit vaccinated kuya, kailangan pa rin ng antigen. Hindi po sa sako. Sa iya po yan. Okay na pa. Thank you po. Okay na? Thank you kay Lapap sa pag-assist sa amin. Mas napabilis yung biyahe namin kasi mas kabisado nila yung mga lubak. Ayun ang mga lubak kasi andito. Siguro kung taga dito ka, tas madalas kang bumiyahe, kahit nakapikit ka, alam mo kung nasang parte na yung mga lubak. Nakakainis pa dun sa part na bubulaga talaga sa'yo eh. Pang-sud, baka naman.